Good morning mga bap. Ito nga po, tuturuan ko po kayo ng pagkuha ng overlay. I-download nyo lang po yung Black Hole S. Ayan po yun. Tapos, punta po kayo sa YouTube. Tapos, mag-search po kayo kung anong gusto nyong gawing overlay. For example, gawin po natin yung mga memes. Ayan. Hanap po tayo ng memes na maganda. Or, it's good po kung yung memes nyo medyo shorten para hindi mahirap i-download. Pero nasa sa inyo po yan. Yan po yung napili nating meme. Tapos kunin nyo lang po yung link nyan. Pindutin nyo yung share. Lilitaw na po yung link nyan. Tapos yung pong black holes na yan, antayin nyo lang matapos yung ad. Kasi po libre lang po yan. Yan po. Tapos open nyo po yung black hole S. Tapos i-click nyo lang po dyan. Allow paste. Yan. Ayan po yan mga bap. Tapos nandun na po yun sa inyong camera roll. Yun. Yan. Ayan po yun mga bap. Tignan nyo naman. Yan po yun. Tapos punta po kayo sa CapCut. Ito po yung sample ng gagawin natin. Ayan. Hanap po kayo ng video. Tapos ilagay nyo dyan. Good morning mga. Ayan po. Tapos click nyo po yung overlay. Pag click nyo po ng overlay, nalagay nyo po yung sound, ilayo nyo po sa screen para hindi magkita yung feature ng sound. Ayan. Ayan po yun mga bap. Tapos i-trim nyo lang po kung gusto nyo siyang i-trim. Tsaka i-trim nyo rin yung video kung gusto nyo i-trim. Tinrim ko po yung video na yan para sample lang po. Yan mga bap. Ayan na po. 4.4 na po yung mga followers natin mga bap. So, with this video po, sana po ma-follow nyo ako para maging 5K na. Para ma-monetize na tayo ni Meta. Road to sahod-sahod na mga bap. Yan, salamat. Pakipollow na lang po yung account na to mga bap para makatulong na tayo. Salamat.